Hello, hello, hello! Good morning mga moms! It's another day. Tamang kape-kape lamang tayo ngayon. Dito sa farm ni Brenda Mage. Ang bongga. Napakaganda na kanyang farm talaga. Alam ko ilang beses nyo na napanood ito at nakikita ang mga scenery pero hindi siya nakakasama na pakita. At tignan dahil nga sa ganda ng kalikasan. O yan, may paduyan na tayo. At meron siyang panibagong alaga. Yan ay ang kanyang mga bibi at ato. So marami na namang itlog na maikot. Sana all. Ayan. At alam niyo naman si Brenda, as you can see, gusto niya talaga ay very hands-on siya sa kanyang farm. So gusto niya na-check niya yung kanyang mga alaga, especially yan, itong what we call this, itong kanyang mga fish. Kanya-kanya mga tilapia, mga bangus, yan, pati yung kaya mga bibi kasi bago lang yun. So, medyo magkakahiwalay pati hindi pa sila masyadong close kasi nagka-adjust pa sila. Diba? Kabog. Ito na yung kanilang palaistahan kung saan pinapalaki nyo ng mga fish. Para sooner or later, merong pang pulutan. Yan. So, it's feeds time. Nagpapa-feeds ka, magpapakainin natin yung mga fish. Nagkaroon sa ganang paglaki nila. Ang ilang araw na siguro yan, pwede na natin mahuli. Meron na tayong pang-ulam, meron na pang-pulutan, o diba? Easy access. Kung magmahal sa palengke, at meron ka sariling alaga. Ito naman, isa-isay natin ang kanyang mga tanim na gulay. Kaya pakatutukan, at titigan maigi ang mga gulay niya. Malay nyo sa mga susunod nating live, mapag-usapan natin yan. At mananalo pa kayo. Maaari pwede nyo mapili. Diba? Ganon. Ayan ang kanyang mga favorite pepinos. Yan. At ang ngayon, sikat na sikat at mahal na mahal sa palengke. Sana all mahal talaga. Kasama pa rin namin si Inday Kapakya. So, tamang marites siya ngayon sa kanyang cellphone. At namimitas naman ngayon si Brenda ng talbos para sa aming pananghalian. Napaka sarap din talaga na meron ka sariling tanim ng mga gulay para nasa loob kapag nagutom ka, meron ka kaagad instant food, especially gulay. Pang cleanse ng ating mga bituka, yan, pang pabawas ng mga fats and everything. Mga pa-healthy living muna tayo, mga ganun tag, mga moms. Ako marunong. Ay! Nakakatakot parang feeling ko, isang hindi na rin daliri ko, mapuputol pa. Ay! Pantok na siya maputol yan, totlo. Matutulog na rin buko, di ko pa siya nakakita sa gitna. Ay! Ito mo na po yan, yung kapatiran. Yan yan, todo. Dapat sa akin yung karigan dito. Started for Lilian na namin. Ay! Episode 12. Naturo ko na siya. Pero hindi ko pa rin siya mabuka. Ano ba? Para celebration pa, Dok? Struggle is real. Let's go dito. Hindi ako makatayo sa loob yan. Yan. Nabuka ko rin. Papunta na siya, punta na siya sa New kasi matigas na.
Bayot, day. Bay lagi. Ang awkward, buko tapos mangga. Ng ice. Sipot na nga na yung tubig. At matapos nga ang napakasarap naming tanghalian na meron nilagang talong, okra, talbos, may kamote, ayan, at mga masasarap na sausawan. Ako, as usual. Alam niya naman si Berta, hilig niya rin talaga ang maghugas at ang paglilinis. Pero syempre tumulong din kami dyan. Ayan, kinuha ko na siya kasi tuwang-tuwa ako sa kanya ba naglilinis. Naghuhugas ng kawali. Ayaw niya umupo. Nakatuwad lang siya. Ayan. At ngayon naman, syempre, matapos natin makita ang ibang parte ng farm. Ayan, dinalaw ko rin yung aming mga sisters and mga daughters and son. Ang cute nila. Naku, ay lang handaan at pistahan at magkakaroon na naman ng lechonan. Ayan. At naganap na nga ang napakasaya kong pamamasyal sa farm ni Brenda pagamat nabitin ako. Naku, abangan ninyo sa mga susunod na araw ang aking pagkakanat. Ano pang aking madidiscover? Sa loob mismo ng farm ni Brenda. Once again, this is Ma'am Shiji. Maraming salamat for watching! It's DJ.